Hello! Isang pinagpalang araw sa inyong lahat mga ka-ride. Ito, daily grind tayo and then mic check. Dumating na yung order natin galing Lazada. Order ako ng pang Dragontouch 4K VISION4 Lite na mic. Ito, na-try ko kagabi. Okay naman. Ngayon, ito, testingin natin ngayon yung wind noise nito. Kung meron pa rin. Saka yung quality ng video. Pero bago lahat mga ka-ride, eto na! Ipasok natin ang intro. At yun, dumating na nga yung mic natin. Ito, sinusubukan ko ngayon. Comment down below mga ka-ride kung anong ano nyo, kung yung mga idea nyo para mawala yung wind noise netong mic natin. Ito, hindi ko pa nasusubukan ngayon pa lang. Pero kung may ano kayo, iba na technique para mawala yung wind noise, comment down below lang mga ka-ride. And then, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa channel natin, subscribe na para updated kayo sa mga sa mga video na i-upload pa natin. Subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga sa mga videos natin. Yan. Ito. Daily grind tayo ulit, tapos test ng ng mic resolution, audio resolution ng ng mic. Ano ba yan? Nakawala ako. Ng Dragontouch, in order ko sa Akaso official. At yun, 1 week dumating na sa atin at ito tinatry natin mga ka-ride. At yan, tatry natin yung wind noise na itong kasi yun naman talaga problema ng bawat motovlogger, yung wind noise lang. Pero kung hindi ko na i-modify siguro yung mic, nalalagyan ko ng medical gloves, bulak, plastic, ganoon. Kung okay na to. Ito, naka-open yung natin, yung visor ng helmet. Oh no! Ngayon mga ka-ride, isasara ko. Yan. Yun, naka close visor. Yun, review muna tayo dito sa tapos pagdating ng linggo mga ka-ride yan, magbabatangas loop kami. May usapan na mga tropa. This coming February 28 may may rides kami sa Batangas. Kasama yung mga tropa ko sa mga taga Binondo. Watak-watak na kami ngayon. Dati magkakasama kami sa ngayon hiwa-hiwalay na. Meron QC, meron sa Tondo. Doon na. Meron sa Tondo, Bulacan, yan. Hiwa-hiwalay na kami. Meron sa Cavite. Oh no! Kaya ang mangyayari, meet up na lang mangyayari sa amin. Hindi yung tulad dati na sabay-sabay kami. Ha? Oh, late ka na naman. Oh, wait lang. Oh, 7 na pala. Sige, wait lang. Alam niyo na mga ka-ride, once na nagsabi si Commander na late na siya, alam niyo na gagawin natin. Eto na. Let's go!
alam nyo na. Ganun, pag nag-ano na sabi si Commander na late na siya, alam ko na gagawin ko. Ito na, mangangamote na naman tayo. Hindi naman mangamote, nagmamadali lang. Nasa tamang lugar din naman tayo. Hindi tayo yung makikipagkarera, ganun, hindi. Yung tamang takbo lang. Hindi naman sobra na forget na-trigger ako ni Commander na late na siya is babakbakin ka ng babakbakin. No, diskarte pa rin mga karay. Makisabay ka sa ayon ng ano, na mga nakapaligid sa'yo. Hindi yung walwal ka ng walwal, nawawalan ka na ng diskarte. Yan. Kaya sa Sunday mga ka-ride is biyahe tayo. Hindi yung daily grind na lang, ganun. Ay, nako, napakahigpit pa kasi. Tsaka ano no, mga ka-ride, mahirap din pag nag-ride ka na ano na walang budget. Mahirap na. Kaya kailangan may budget ka pa rin pagka nag-ride ka. Kaya hindi tayo maka-rides, busy sa trabaho, minsan walang budget. Yun. Kaya yun yung sitwasyon ng isang rider mga ka-ride. Kaya ganun lang. Pag may budget, ride. Pag walang trabaho, ride. Enjoy natin habang bata pa tayo, kasi kung ano mga ka-ride, kailan mo pa ano yun yung ano yung mga gusto mong puntahan pagka may edad ka na. Yun. Kaya ngayon, maaga pa lang, lahat ng mga tourist spot dito ubusin natin. Wow, ubusin, parang napakalaki ng budget. Pupuntahan natin mga ka-ride yung mga ano nyo, yung gusto nyo puntahan. Yan. Ito, review muna tayo sa mic na to. Gusto ko nang matapos yung problema ko dito sa ano na to, sa wind noise na to mga ka-ride. Sana matapos ang problema ko rito sa wind noise na to. Nabibingi na ako sa wind noise na yan. Paano masabi? Ayan. So, ito na naman. Late na naman daw. Late na. Late ka na, ma? Oo, malilate na to. Kaya alam na naman natin. Pagka ganon. Panata natin. Oo, yun. Medyo malambot yung gulong ko sa harap. Uy. Ano daw? Tahimik daw ako. Manahimik daw ako, sabi ni Commander, mga ka-ride. Hindi tahimik. Ito na. Let's go. Tahimik na ako. Denmark 2020. Ngayon, meron na yata nilabas dito sa Pilipinas yung ano mga ka-ride, yung Aerox 2021. Yun o. Shout out Yamaha Philippines. A few moments later.
Dito na tayo sa ano, may kawayan. Konting ano na lang, kembot na lang. Nandun na tayo sa trabaho ni Commander. Paano masabi? Let's go. Review! Kung ano masasabi nyo dito sa ano, sa mic na to, mga ka-ride. Comment down below kung ano bang mga suggest nyo sa ano, sa mic na to. Tapos sasagutin ko kayo, mga ka-ride. Susundin ko kung ano mga suggestion nyo kung sa ano, sa mic na to. Bale na deliver sa akin kahapon yung mic na to. Tapos tinesting ko kagabi. Yan, okay naman. Yung wind noise na lang yung ano natin, mga ka-ride. Testingin natin. Yan. Dito na tayo, papunta ng NLEX. May kawayan exit to. Medyo traffic kasi stoplight. Yan. Let's go. Naka-entry na. Let's go. Late ka na. Nalagot na. A few moments later. Okay. Wag ng konti. Walwal. Okay. Those hands and lights can't stop me. I just hold on for dear life. Yeah, I can't give up this feeling that I get when looking down from the sky. Yan, nabutol yung ano natin, yung vlog natin, mga ka-ride, kasi umambon. Ayun. Nakatid na natin si Commander. Yun naman, ngayon, huminto naman yung ano, yung ambon. Tinataranta lang ako ng ano na to, ng ulan na to. Yeah. Yun, mga ka-ride. Hanggang dito na lang tayo. At ako, pupunta ng Caloocan. So, sorry ko yung ano, yung mga hiniram natin tool. Yeah. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe na kayo at and click the notification bell para updated kayo sa mga i-upload pa nating mga video, mga ka-ride. Yan. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Peace out.